Good morning mga ka-charming. Ayun, nagsikas na nga ako kakatapos ko ng maligo. At tayo papasok na mag-ready at ay dinala ko pala ang aking dalawang ballpen kasi mahilig din ako maglista-lista ng ating mga ganap-ganap. So ito ba, mahamali ko mahal mo dahil pang sushi. Siyempre tayo mag-open ng shop. May medyas na nga ako. Dahil kailangan lagi na medyas para turn na sa ating body suit scrub. So inais ko pa itong aking dadaling bag sa dati. So siyempre, niready ko na rin yung uniform ng aking anak na ibibili ko pa sa aking Mudrakels. Sabi ng bahay, siyempre kailangan na natin asikasuin ng ating mama iiwang mga bernakis bago tayo pumasok at maghanap buhay. Kasi siya lang, medyo magulong aking background, i-post ko muna. So ayun, kakatapos ko lang labahan itong pasutin ko chinela. Siyempre, bumalik ko na ako, nagkana muna ako konting foundation. And kahit ganun pa rin yung mukha, katsaralat pa rin ang ating face la. Siyempre, kailangan nating maging fresh ko, no? Kahit konti lang. And lagyan na ng face powder, hindi pa nga doon. And sige, kuha ka na ng bispasol. So, syempre, lagyan natin sa ating bag. So, yan, nakatapos tayo. Nilagyan natin ang ating kalanti patay na aking ilaw bago natin ilisanin na muna aking maliit na tahanan. So, ayan, dito natin nakapagsuklay, guys. Lumabas na nga ako sa aking bahay, sa aking tahanan. Sinara na natin ang ating pinto. Yan, tawa-tawa muna konti. Hindi na natin, isara muna ang ating bahay. At punta tayo sa aking kabilang bahay sa aking Mudrakels dahil bibili ko ang aking dalawang hana. May VE1. So yun, di ko yan nakakipagkita dahil nag-asikaso pa ako sa aking maliit na baby, nagpadede pa ako na, nakasakay na ako sa tricycle. Diba? So yun, tayo sa ating sinaking tricycle papunta sa aking papasukan. So dito pa lang naman ako banda sa aming area. Base na yung pato guys. So sadit lang naman din biyayin dahil one rate lang naman tricycle lang ang sinakyan. Papasok sa aking trabaho, sa aking hanepbuhay. So, ayun guys, medyo traffic na lang dito sa kanto, bandang Lacson. So, ayan, pinost ko na muna ang aking video at ipinagpatuloy ko ng bandang phase 4 na, bandang crossing na to guys. So, konti na lang, medyo malapit-lapit naman na tayo sa ating paroroonan. So, medyo busy rin ako yan kakasupply sa aking buhok niya. Di ko na naanay pakita. Dahil nagmamadali na rin tayo dahil mag-open pa tayo ng cutting shop. So, ayun na nga guys. Darating na tayo sa ating hanepbuhay. Salamat. Dito tayo sa Phase 4 Street Babier. So, ayun guys. Dali-dali ko na nga binuksan ang aking para kunin ng susi ng aming shop. So, ayun. Buksan na natin to guys kasi medyo tanghali na rin naman kailangan natin ma-open talaga agad para meron na tayong magawa at syempre maglilinis pa tayo sa loob. So, good luck sa akin. Sana mabuksan ko agad itong aming roll-up dahil medyo mabigat dito dahil bago pa nga. So, sana meron nga. Although meron naman talagang dumaan guys. Tinulungan ako ni Kuyang Rider na kahit hirap siya sa mga parcel niya. Nagkawang-gawa pa rin siya. Tinulungan niya po ako para mabuksan itong roll-up. Siyempre kasi kailangan din siyang bumaba kasi medyo mabigat yung mga parcel na iba baka pagmana nakakahiya din po talaga na papabain siya para nang pilitin natin na pero nagkusa naman po siya. Tinulungan niya ako na hawa na lang talaga sa akin, hindi ko talaga kaya guys, hindi ka talaga. So ayan guys, salamat kay Kuya na rider Buha pa talaga siya ng kanyang motor para tulungan ako. So ayan, na-open ko na nag-post na agad ako ng aming shop at para may magawa na tayo. Since wala tayong mulistan po at that's when nahanap namin kung saan napunta. Kumuha na lang muna ako ng basahan para magpunas-punas. Tapos maganda nga yung basahan guys kasi makukuha agad yung dumay kahit sa mga sulok-sulok. Mapunas-punas na yan guys. Kailangan natin linisin muna syempre para maganda yung ambience sa ating shop. Kaya visit na po kayo ha. Located po kami dito sa Babiera Street, Base 4, Bagong Silang, Barangay 176, Bagong Silang, Caloocan City. Ulit ko lang po. Sa mga gusto po marami po kami offer dito. May basic manicure and pedicure. Meron din po kaming gel plain. Tapos gel with accent. May foot spa din po kami dito. May soft gel extension plain. May soft gel with gel plain. Ayun. Tapos meron din kami dito sa lashes. Meron natural na eyeless extension po. May natural classic cat eye. With fee. May volume at mega volume. Refill and removal. Meron din po kami. May also ang pinabes service ni Madam dito is yung micro niya. Meron po kami dito open na microblading, shading, micro shading, ombre brow, powder brow,
And yung pinaka maganda talaga sa, ano talaga yung combi brow, pop eyeliner, may lip, plain pigmentation kami, in lip, ayun, may session or retouch ng mga kilay. Meron din kaming gluta dito guys, meron din kaming, yan, may vitamin, may collagen, may push, may drip, may Cinderella drip, labor, ayun. At meron din pa po. So yun guys, pahinga muna tayo kasi pinagod tayo. So may hinahanap ko pa kasi yung walis tambo namin kaya ginamit ko ngayon yung basahan na lang. So mga susunod na lang natin bagong videos. Yun naman ko na maliit na short mini vlog. So visit kayo ngayon dito sa aming shop ha. Lagi po kami bukas, Monday to Sunday. Nag-open po kami ng 10 a.m. to 8 p.m. Visit po kayo dito, located po kami sa Baviera Street, Barangay 176 Bagong, Caloocan City. Thank you!